Hayag nga Pasko, ligon nga panag giusa. Hayag nga Pasko, ligon nga panag giusa. Mo ni lahang ko. Baru dia. Kita mah kabo-kabo. Tuyo po. Nguban ke punduran nguban. Ada siya magkasiyo ke tuyo po. Pero nguban ke punduran. Valencia Plaza. Itu no. Pero lain man. Kita nak tulis ni picture orang apa? Gwapo ilahang karon ba? Gwapo ilahang decoration karon. Ayo pagka-design. Wait. Konti dia mah. Konti nila. Lagi konti. Kaya mga katuskis, ito na siya usaban nga nakita ba? Lahi sa unang panpot. Lahi po sa unang decorate. Karoon, medyo kada sila na konti na. Dire. Diba? Dari. Aku mulai kasih yang coba. Mulai kasih. Morning salon ke plaza Gusti. Nah, teman-teman. Karabau. Stars. Baik cluster nih. Baik cluster mah Gusti. Bila ke cluster nih. Dili wala akong awam kon magtuyo pila ni ka cluster basta kay dito 1.5 yan ato ito sugod murag 8 pito murag pito ka cluster ba murag pito kay common trail pito bandara
Murag magka-fracture. Bakit naman o? Nagkuhan sila na fracture. Kurang na yung kasi pati nung kayo banda. May banda siguro sila. Plastas sila o ba? Para sila ngintip. Terima kasih sehat. Betul. Dia punya pet dan tahu. Saya tahu nak keluar. Lagi gabi nila na pangito. Bilang puluh. Banyak kulon malah tu. Ulat-ulat mis banda malah tu. Ulat-ulat yo. Mau kan sudah berumrah. Lebih enak siguro kita magsugod. Pero gano'n tayo sa mga tao. Yung mga tao, nagulat ko dito. Dahan na tao. Kita si talibot. Sa plaza yun. Grabe karagang tao. So, katul. Ganahan mo ni naglag mo dito. Alaman ninyo ang plaza sa Valencia. Dada kayo ang pagka-secret. Sa ilang light. Lagi pangsa ilang di panang kontin. Nah, mga tao mga kapatid, abot-abot mga tao. Surat mo sa diyo sa banda. Kuara memang satu maka titiban Imro orang bata di tahun Pilpian yang dari undang ke Kapui ini maka tuti bang kada kay tulog-tuluban na binaw kana natin mga nanay arthritis no agad tinil ko mga tuti sa sama kada kay tulog-tuluban mura giluto na yung lapalapa no nindot kayo kada kayo mura ka pang hiluto na yung mga masad yung mga ba lapalapa sa musin buat balik balik. Sakit noon, sakit yapon. Pwede ka pa na rin. Kodado lang ba? Buat balay para pagtuluban ra. Mama ni mo, buat bagay ano. Ito yung kita lang yung tuluban. Kamay dito? Okay. Now, yun, ito distil dito. Ay, kasi yung paminaw,
pinibukang pangpuga. No? Pangpuga ang mula-mula din mula palapa. Masuk yun. Sa mga tunga sa oras lang, grabe na kita. Hindi mo ba? Sugod na lang, tuan mga tutsi, kita kuldakol na sugod. Ikaw. Mga banda alay karong taon magsugod na lang magsugod na sila singal mabot na ni kadiyot lolo kayo kaya sugat sa nai-light libutan sa tubangan siguro ko naman pagpilit at taon-taon. Kanam na yung kataga ng mga tao. Dito po na yung film po mga tuskin sabay kulay nagum. Balik lang ko to mga tutsi lang pero pasensya kayo mga katutinig tungkol sa bandang katutsi nga di ko ka hindi na ko ma-video ka pero kay kaya kayo mga katutsi mag-copyright tungkol basta na i-music bago na yung mana copyright basta na i-music so pasensya lang juga kayo salamat sa inyo dahil mga katutsi kaya kapon, kasama ito ba sa pangag? Kasama ito sa pangag mga katusik. Uy, di ko rin nagkaroon. Hello, di man ito. Ito lang niya mga katusik. Papakisugon mga tusik, ila panggi plasar mayo. Ilang music band. Music band no? Music band sa city ya, Pra? City band. Dito kaya plasar mga tusik. Pero kung adlaw di sa tanawon, dili ni mo ma-feel ingani ang iyang kuan forma pero kung gabi ingani sabi kanindot no sada kayo dito sa entrance mga kasi sada kayo dito paingon na ni sa kuan mga katuski sa Saturday 25th anniversary sa celebration sa kuan Saturday ika 25 ka tuig so kung garahan mo laglag kanina ka Plaza Valencia free stick. Kain ng stick. Balik ko ito. Di gutom. Ada mulai turun
Yung mga karabaw. Mga baka, masarap. Karabaw. Ngit. Ako yan. Bawasan ni namin sa gawas sa apa? Gawas sa plaza. Kita sa may mga kuan Ako wala na po magaling kay gito ko ani. Nag-isip ko kuan. may mga tutik ay lang mga stars sa mga Christmas orient. Nasa mga kahoy pabitay oh. Oo. Na nabituon ang kakahuyan.